Hey mga idol, kamusta po kayong lahat and welcome to my YouTube channel. Today we are already visiting the Kimco Lifestyle Dagupan branch. Dito po yan sa Arellano Street, tapat po lamang ng University of Pangasinan dito sa Dagupan City. And of course, we are very much happy na makita yung kanilang model ng Like 150 ABS, and available po to sa dalawang klase na variant. Meron po siyang ABS version and yung kanyang Nudo version. What is Nudo? Ito yung po yung smart app nila na parang connected ka na. So yung pong bike makikita na po nyo yung mga details sa inyo pong smartphone. So ito po yung best connected version ng Kimco. Ang Like 150i ABS version ay may halagang 119,000 pesos. And if you want to have the other version, yung Nudo version, ay magdadagdag pa po kayo ng additional price for that. Again guys, we are showing you this Like 150i deep red color. Napakaganda po ng kanyang color, talaga pong very striking, very eye-catchy, head turner. Kung sino man po may gusto ng ganitong color, talagang magugustuhan nyo po ito. Ang kulay po na yan ay deep red. So guys, I will give you the product description ng 150i ABS na to. Talagang napakaganda ng design niya. Very modern na scooter and futuristic retro style yung kanyang design. And what else? 2017 po pinangalanan ng Like 150i design ng best scooter sa USA. Napaka-prestigious po niyan at talaga pong ginawat po yan sa Kimco. And hindi lang po dito sa USA, talaga pong number 1 po yan ng Kimco sa Europa. And naungusan na nila yung mga kilalang scooter na company yan po mismo sa Europa, kagaya ng Vespa. And as of today, Kimco was the best-selling scooter sa Europe. Hindi lang po sa Italy, sa Germany, and all over the Europe na po yan. And what are the things na talagang magagustuhan mo sa kanila? Very modern po yung kanilang design, yung features niya, yung performance niya, talagang napaka-lightweight. At saka scooter category na to, talagang magugustuhan nyo na. Meron siyang modern retro LED headlamp na highly luminescent full LED. Kasama na rin po yung tail lamp niya. LED na po yan. Talagang kitang-kita niyo po pag lalo na sa gabi. Meron siyang fully digital instrument panel. Yung kanyang instrument panel talagang panalo na. Sa gabi, kitang-kita niyo yung kanyang panel, no? Yung lahat niya. Nandiyan na yung trip meter, yung fuel gauge, yung tachometer. So maganda po itong fully digital na kanilang panel. And what else? Yung kanyang meron siyang glove box compartment. Yan, makita nyo sa gilid niya naka-glove. Meron siyang malaking glove box compartment na meron pang lock. So pwede nyo i-lock yan. Hindi po pwede nyo iwanan sa parking. Hindi na makukuha yung gamit nyo dyan. And may USB charging port na siya. And yung kanyang wheels 12-inch po yung kanyang size. 12-inch po yung aluminum alloy wheels niya. Yung kanyang anti-lock braking system is by Bosch. And yung kanyang front fuel pillar napaka-easy to access na. Nasa harapan lang. Again, yung suspension niya sa likod, double shock po yan. Yan, napakaganda po ng kanyang suspension sa likod, double shock. And yung sa kanyang harapan, yung front suspension niya is telescopic naman. And double disc po yung kanyang braking system, front and rear. What else? Yung kanyang seating, no? Napakaganda yung kanyang seating. Talagang very comfortable. Yung kanyang riding position, upright po yan. Kaya may hirapang mag-ride. Very classic yung kanyang design, retro classic design. And sa itsura po ng scooter na to, hindi nyo masasabi ng luma, no? Maganda po yung design niya, very modern at talagang quality. Kita nyo naman yung pagka-red niya, yung pagka-deep red niya, very talaga yung parang sparkling deep red, no? Napaka bold ng
harap niyang LED, grabe. Talagang striking yung color ng kanyang itsura ng kanyang mismong headlight. Ako mismo sa sarili ko nagustuhan ko na tong bike na to yung scooter na to. And I will include this scooter as one of the best scooter this year 2020. Kasi talagang hindi ko masabi na best selling siya, pero sa kanyang klase at sa kanyang category ay maganda po talaga. Sa kanyang makina 150cc, talagang napakalakas na. And very modern, andito na lahat. Meron ka ng smart app application, parang connected ka na, naka-ABS ka na. What else? Yung mga dapat mo pang hilingin sa scooter na to. Kumbaga may tatabi mo to sa mga high-end premium scooter dito sa Pilipinas. Yung kanyang floorboard na sa gitna ay talagang panalo. Kasi tayong mga Pilipino, mahilig tayong mamasyal o pumunta sa ibang lugar, pero marami tayong bit-bit. Sakto po itong scooter na to kasi yung kanyang middle section, flat board dyan, very flat. So marami kang mailalagay ng mga gamit dyan. And yung kanyang makina sa likod, yung CVT niya, ay talagang panalo. And yung kanyang taillight sa likod nga, sabi ko nga sa inyo, LED yan, very luminescent yan, napakaliwanag yan, lalo sa gabi. Kaya very striking talaga itong motor na to. At talagang sa akin personally, gustong gusto ko yung itsura niya, yung design niya, and very classic, very retro, and very comfy yung seat niya. Yung kanyang access, yung paggamit nyo ay talagang masasabi nyo na talagang premium yung design, premium yung pagkakagawa. Of course, Kymco, no? One of the best selling scooter, not only in the Philippines or in Taiwan, but also in Europe. Number 1 sila sa Europe, and hindi matatawaran yung kanilang quality and designs. Talagang panalo. Yan po yung kanyang instrumental panel, is fully digital. Yan guys. So kung interesado po kayong bumili ng motor na to o ng scooter na to, you can check out Kymco Lifestyle Dagupan. Yan po yung kanilang branch dito sa Pangasinan. At makikita nyo po dyan, yung lugar na yan, malapit lang po sa University of Pangasinan along Arellano Street. Malapit po sa junction na stoplight. And you can look for Mr. Glyn Soldao. Siya po yung sales and marketing manager dyan. Ang talagang very accommodating po siya sa Sir Glyn. At talagang masasabi ko na very friendly po. Kung ano po yung gusto nyong choices o gusto nyong setup para sa pagbili nyo po ng inyong scooter sa kanila, talagang very accommodating po yan sa Sir Glyn. And I'm really happy and thankful sa kanya kasi binigyan tayo ng chance to vlog this very beautiful scooter. So guys, thank you for watching this video. Sana po nagustuhan nyo yan. At kung gusto nyo po naman ng ganitong klase ng video, please don't forget to subscribe at pakiclick na rin po ang notification bell para po kayo updated sa